Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga LV, nga napolwan iti Bales. Dear Manong Nemi, adda imay ko inala diti kwartok Manong Nemi, idi tadda agapo. Addaan kami iti sari-sari store Manong. Ket gabot a bakasyon, awan ti klasek, siyak Manong Nemi iti nituding nga mangbantay iti sari-sari store. Iti kasto yung oras Manong Nemi, kaya lepas ti panagdidikos, kan madaman ti panaglalaba, madamdama oras alas 11, alas 11:30, adun tumanin ti umaigatang Manong Nemi. Sino nga tanay dyan? Lalaki Manong. Ay, LB, ayam mo ya. Adagap apo. Mama, adalang may kinala ito silad ko. Ala, listo, mama nga no, mapanta sa baling at siyang kinay sayang. Alam mo, mama, sige. Dududwa kami iti day tangal daw, Manong Nemi, kini mama. Tangamin ni Manong June nga naggraduarin iti engineering, may isang nga nang engineer, ket pinasyar na Manong Nemi iti proyekto na nga kontrata. Kuwen, akong pa'y asawa ni Manong. Noon pa'y dagdagdagan na ni mama. Nga gasawan, mailiw, nga madaanin ti apo ko. Adak pa'y lang idi, Manong Nemi, iti elementarya, iti maulila kami ti ama. Gabo iti may isang aksidente. Imbag, dada ni mama, nga nang ituloy, nga nang biyag kada kami, nga nang paadal kini Manong June, ken agtultuloy mang paadal kanyak Manong. Wine. Mangup opisina ni mama. Kapota Sabado, agad ada iso na dito balay, iso matirito din nga naglaba. Katsyak tagbambantay itsyanggi. Iti sumuray kak iti store Manong Nemi, kinitak kadagos ni sinut agap apo. Wow. Nagkuhapo. Naisang baro. Ng baro nga tapelang. Yes sir. Ano gadangin nyo kadi, sir? Diyaman candy. Nakaragito nga candy, sir. Data Max. Data Red. Ay, mano, sir? Masag mano kadi? 4 pieces ti 5 pesos. Kanati 5 pesos. Nangalak mano. Idi ihawat ko Manong Nemi, intragpin na titakulap kong inig ka man. Sana watin nga ibatan. Sir, candy lang di kayat mong gatangin na ang kadi. Abay, magatgatang ka kadi. Saan sir? Saan sir? Sir, iba tamang ti mo. Nakumulap ko, wala. Si kamang palat na ngaramit ti kasto ni kanyak. Siyak ni Rigor. Siyak mo ni LV. Naglutura kan? Sampay. Para for year to no, malpas dato yung school year. Sika, sir.
langam ti maop opisina. O, nalitikot sek. Ada na pang ginitad ito nga transak ko kumangin. Awan ma, di naman din bagang pumanaw gayam. Sir, bataman ti ima ka. Okay, LV. Nagbaraj na kulap naman. Wala. Hindi na ito yung marikrik na, Diyos ko. Gayatak sa amin din. Abi, kas lang nervyos. Makapanervyos ka, sir. Record tinagan ko. Wala niya, langam ti sir. Sir, baka kahit mo tag-merienda. At nalamis dito yung soft drinks. Sana nga umiinom ti soft drinks. Ano nga ron? Danom. Arak nga eh. Arak. Di, agroder ka nga ti arak. Iti kasto yung bigat. At dyan po na ti amin nga. Nasken nga maraming. Gusto ka. Kas kanya kita. Kas ko na ni mama. Tiyempo iti pa nagbasa. Gusto nga nagbasa ha. Liklikak pa lang nagiti lalaki. Tayo naggraduara, kaya ng pagtrabaho, kaya isun ti panawan para iti panakinobyo, di ka disunton. Uray no, may in love kayo tan? Saan ka pa ilang makinobyo? Met pwede na ka. Pwede na kain labang. Nagululbod ka. Apoy mo, nagululbod ha. Makita ka na kita matam. Wala. Wala, sir. Apoy namin nga matmatan nakakasta. Kaya tamat-mat mo. Apay. Makaregreg panti. Hala, bastos ka lang gayon, sir. Makaregreg, makapauyos. Hala, ita lang ang katawa kastoy. Ita lang ang naragsaka kastoy. Gaputam, namamunak. Gapo kada kita, parang mo kada kiday mo. Hamping limamiis dito na kulap kung iniggamam. Apay na bahara ka, sir. Saan nga bahara na ita? Ano nga ron? Aram. Kahit mo sawan, armanak. Gapo taong painobyo mo yun. Ako matay asawa. Ala. Sakam lang na isturbo manong na may nagsarita di at dumay gumatan. LB? Yes, sir? Mabali malat number mo? Lajak ito number ko. No, saan? Saan? Nagadutlugan. Agar ka, titid ko. Lakwak lang ni auntie. Auntie, naggatangin nyo. Baga na, loko ka. Di ka basta mamati ka sa klase ng lalaki. Laka na playboy. Niwat, auntie, ano ba ko mo? Na, dedetisblik. Auntie. Hindi makapanawan ni auntie. Ano di ko na ni auntie? Langam ka no ti playboy. Ay, playboy. Depende Nagseryoso ka na kita agistiktuan kan. Kaslaita. Ha? Iti pa nakamamukeng Galvi. Kaya't kun nga siksikan tulay. Nakalalisto ka, sir. Ito mo kanya ako ng cellphone number mo. Tayo mo ko. Sige. 0949-876-7682. Cellphone number sa amin din, Mirus deta. Ni sir ka talaga. Kaya, imis ko lang ka, ha? Ada ta cellphone mo? Ado sa kwarto. Imis ko lang ka. Number ko. Tap na maalam mo dyan number ko, okay? Okay. Ingkan? Nakon. Tawagan ka na no. Alam na mas parang tawag ko ka. Tunada ako nito kwarto. Sige. Agloko-loko signal kakabsat. Pasensya ka na, ha? Kapag nga na. Awang kaming kuryente dito mi. 7 to 12. Ngam naka-generator tayo. Okay? Anyway, mayatin. Sabi ko sa agloko-lokon. Ituloy tayo. Manong name hindi mat pumanaw. Talagang nakapagpagkatiparang na makipanarang.
Inakon. Ala namin, ano nga bagaman tinakon? Tamang pa imam. Ala. Nyahot kumot manong. Iti ba itirehas? ah, laglag pa ma. I love you. Ala, jakpay kayat, sir. Jakpay kayat. LB! Ala, ni mama. Sino dyan? Ni mamang ko. Ni manong mo ay. Ano mga damanong ko? Engineer, di ba? LB! Ma! Abay, sino nakasasalita? Gimatang itay, ma. Dapat di pa nakagatang? Aman, ma. Mapanan. Naungot ka ni mamang mo. Nakartin. Sige, I love you. Ingat. No, tsak mo ito na alwatan nga imbaga ti ingat, manong. Hala. Manong nemi manipod na mamuk nakasaritak ni Rigor kasla hampay pulos lumamiis ti dakulap ko marikrik nakpay lang ti bara. Kan kaslada pa lang dito sa hangok amang matmatmat kanya. Kastoy ka diya talaga ti kunada nga ma-inlove. Ore pagpagon niya ni mama. Ay, ma, ano pa sama ka? Awan ma, ita pala pagpagon niya ka? Sorry ma, ano pa panunuta ma? Dadya ka din lalaki? Ngayon magimatag iti Candy? Nga namin daw na kang inig ka man ti imam? Mama, nakita yung gayap. Kas kala. Hapo. Kung nakbalong di mo kayo tagpaaram. Ako matin pa yung boyfriend ko. Ako pa yung boyfriend mo. Ngayon baka danton. Nung arman na kada nga lalaki. Ma, ori kas pagkaringan tamad anak ti boyfriend. Ako naman naglabas. Mabaling inspirasyon ko ito pa nagbasa. Inspirasyon. Baka baling ang distraction ha. Dato ito ibagbagkan ka ha. Babae ti kinataom. Ang mga nasikat agbayad ti. Agbayad ti niya. Ano ko matbayad ak mama? Utang ko. Mamatin na kinuloko ni papang mo. Disbibiyag. At ako pinagsang-sangit na. Pinarparagsak na may ida. May saka pa. Kahit dadya matgadyon, ni manong mo, imana iti amam. Baka nasikat pagipalsad na nalpas. Saan ako mama? Tiyak mawatin magbagayo. Ang mga nusika, tagbayad ka na kiti utang na kiti agama. Dahil di papag mo, kini manong mo nga dyon. Apay ko mga siyak sigarinda. Katahan mo, siyak tinakautang. Di mo maawatan. Nagmodel ta, panurot mo na ya. Panawang kamalangan. Manong nemi di adak ti eskwela. Na istorya kini Sonia, ti may panggap kini Rigor. Gusto ka tinong talaga tinainam? Kasta gidi. Agam amo ka mo kini Noel? Tiyag na mga boyfriend ko? Kasta balik-balik lang gidi. Matikti ka lang. Nakaslayat eh. Nung mabalin ako magat, araku pati suna. Tumawag kag tunrabi ko na di mo timawag. Duha nga rabiitan tinapalabas. Lunes manit kat Sabado idi. Kaya na, nakasusuron. Miskulak ko na kunanan din naman miniskulan. Object ba nagit number na. Loko-loko na dyan nga lalaki. Makita ko lang, makita na. Apay na makita. Kudutek ti babatit. Sako araw kupet. Sako ibagang kiss me. Nakataraman ti bibig ti lalaki. Naimas nabara. Na lalo na talagang hangag sigarilyo sa ngay inom. Umiinom ka naman ti arak. So na, tsaka mo, pagkikisama. Hanggang lagi ni Manong Chun, Manong ko. No, umay na kita barkada na, di kita trabahadores na, jabalay, nagiinom da. Basta rin mabartek ni Manong ko. Diyak kaya di kasi diyan. Parang sanga kasi dyan ni Rigor. Talaga ka di nga na-inlove kan? Kapi kong mamaparitak tapusok na ikis na.
Hindi mo na tumawag. Hindi na biniskulan iti tap na maala ko mo tinumber no. Galwad kasi ka. Tumawag ka lang pagsasawag ka. Habang isumat manong name nga nag-ring the cellphone ko. Ay! Isuha din na na. Haan, hamot nga nakapunbok. Tamaan daw at sumatak. Hello. Hi. Kumusta ka? Saan na tayo? Ni Rigor. Rigor! Ala? Sorry naipigsak ninagan mo. Okay lang. Amin di ka timawag din sa nga rabi, kinitrabi, ororag di tawag mo. Siyensya ka. Apay. Bisya. Naglaka timang i-dial din, phonebook mo ng pro ko. Kagurkura ka. Kagura na, no love na. Kagura ka. Okay. Tapos may kadata nga guram nga niya. Awisin ka iti dinner. Dinner? Anong orti pambar ko di balay? Di ba nga mapagkamaki-birthday? Alis nung malagpambar ka? Alam mo, inutoy, anong oras? Manong nemi nakaalaalis to ak, nagsaludsod. Kinatulag kumet manong nemi ni Sonia, best friend ko. Tanong, just in case, tatawagan ni Mama Isuna, taburat number na, kalibaga na, when tita, yung ka mama 10:30 birthday. Yeah? Kung nananto lang, ang nagpakadak nga rin akin ni Mama. Damat ni Manong Jun. Ay, papanam ako na. LV, Manong, papanam ko na, mapanak maki-birthday. Ano nga birthday dara? Inutoy. Nang ibagahak ti lugar, Manong. Nang ibagahak ti nakanita. Sino ka duwam? Duwam kini LB. LB, no? Sikat LB? Duwam kini Sunya. Nakagang nervyos ka, kabota. Italahan nga aramidem, tagulbod. Alam mo, anong? Nagagulbod, akasaking ka? At agulbod ako ma? Kamu Adda ka man itak. Daw may ganalang ang rumarak mo't lang. At damadlatan darak ang party. Sabali nga naman, chicks mo. Manong, kuna ni Mama, amang ano siya tagbayad, kada kita kinaluko yung kada di papa. Dahil loko ka ron. Parang sakak mo ita. Magsasaom kita ita. Nala, gano'n doon. Dabag luganam. Anda kinasaritak ni Nestor. Arkilag di tricycle na. Idihadakon manong name sa ako ti restaurant ngayon baga ni Rigor. Madamdamalaing manong name at takutsen nga nagsarding. Mabigbig ko manong name. Tikutsena. In parking na. Iti may park na manong name hindi sa akin ni Suna. Iso nga talaga. Excited na kinapang ko sinabat. Rigor. Sabay kan? Maghaanang bitak lang awang 5 minutes ko. Nga dim sa agi tricycle. Yung bagong ko mga mento, may kalain. Mati pambar ko mapanak maki-birthday. Duwa kam kini Sonia. Oh my God. Kinunaman na naman nung namigit inig kaman na ti imak. Agkip-kipin kami. Nagbarang ang talaga takulap na neto yung lalaki na ya. Pao na yun. Agaragan kan tirik nak manong. Nang runa di akbayan nak. Apo. Slag lang siya akong di kararagsakan ng babae dito lubong ta. Nakagupguha pong mature ito eh. Mangi-date kanyak manong name. Hindi ko at sepay. Nag-order manong name ngayon muna ti red wine. Sana ko minum red wine lang dada. Good for the heart. Madasam lang. Datan ti pulutan. Madamdama nga lutlutuan di in-order ko ng pangrabita. Kinaduklatan ti nag-order. Takapi kinadong. Balunan ta, papananta. Di mo ka di kaya't mapanitimay sa nga beach. Beach resort?
Naimas ti manglangab ti angin baybay. Nangaroon agad, ubing jabulan. Apay na ubing jabulan, ado tagsikog nga kapi. Adot nabugin ako ng iti kapi, ubing ti bulan. Bagbagam. Minumtan, tapos, cheers. Napilitan akmanong. Nagsupot? Mayat. Mayat na ta. Ba di ba doon nasamit? Di alaan ta nga red wine. Baka sa bakiran ka. Kahit ko pa Kahit why? Pulutan ka. Gimas. At naimas. Si arak. Kendi pulutan. Nakatalubaso akmanong. Kabarbarak mo ito. Kung ano nga ang makabartag nga. Ito maulak mo ito. Mangantahan. Sige, mangantahan. Apay, strong. Sige, mga anak ko. So, anak ko na nakapakan, manong. Imbilin na manong nemi nga ma-take out tagiti sa amin nga na boss. Sa nag-order pa manong nemi di may isang butang red wine. Nakaadok namin. Kalbasan na at atibahin na manong nemi na medyo maulawak. Nagluwangan kami ti kotsena. Pinatarainan. Gabuti aircon manong nemi nakarturo ka. Hindi makariingak manong nemi. Hadamatan mga arakop nga mga agay-kanyak. Sino ka? Siyak ni Rigor. Ano tararami na mapay nga? Apay nga on arwatek. Kinori siya ka. Apay nga on arwatem. At tatay ti hotel. Rigor, tsakayan. Tsakayat, Rigor. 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 Nagbarat ka di bibig mo. Di mo kayat? Ang kayat ko. Ituloy mo. Ituloy mo. Manong na yung nakaalis to di kini pasamak na isukok ti kinabirhen ko kini Rigor. Uwan manong. Sana kung nga virgin no muna. Talagang ulit-ulitan mi manong nagmayat. Numabalin na ko makituloy-tuloy manong na nga may tayok-tayok kak idiragsak. Rigor, LV, ipat-patik ka na yun ay. Gama na kipat-patik ka man tumunay-unay. Ngayon di naktubay-bay ka na. Nangurunak at naalamon di ka na babae. Urain ka nagdaduhan. Doon makapagtulpos ka. Kaya sundon di pa nagkasarta. Kahit kong trabaho tupay. Napintas di business ko. Urisan ka nagtrabaho. Asawain ka. Agang antulatan tiyo nagtiwalay nga agaw awir kan anak. Kahit ko makapagtrabaho sige. Nusod ko na. Alang arod manin. Maudin. May 3 oras. May 3 arikos. Rigor. Nagmayat kami nga talaga. Rigor. Malong nemi tulod na kamis mo ni Rigor. Iti asdag ti balay. Imbagag kang kuha ng saan ng itandanon. Tapos narikastakit saan nga makadlaw. Damama. Kinitak to oras manong nemi. Cellphone ko. Hala. Tanda ni alas 12. Sakbay nga dimsagak manong nemi. Imparik namanin manong nemi ni Rigor. Pinakapapaot nga panangagik na pinangnanam na kanagin ipibig ko. I love you. Ingat See you. Ito na tawagan ka manin. Ito na ulitin ta, ti amin. Kaanong tumanin, ti pa nang ulit ta. Nasaan ka busy, okay? Tawagan na katawagan mo. Mailaw latak ang kalahin ka. Hindi ka tumsag ka. Gabo tatatulbek ko manong nemi saan nga nadisturbo pa ni mama titurog na.
Nakaragraksa ka karede nga nabi, kanig di sumulasar nung aldaw, manon nemi, or-orayim na tawag ko kunana, di mata, dinamat kayat nga siyak ti tumawag. Kamot at siyak matin maure manong nemi ti tawag na. Ni, siya akong ti timawag. Agriring. Si Mungbat. Hello. Rigor. Sabi nga di ka mo tumawag. Busy ha. At ang dito Cebu. Cebu? Gabat ti business ko. 2 bulan ko dito. Hala? Nalpas lang haro din ti klase. Bakasyon. Summer. May nagpinas ko mga kuyog ta. O ang trabaho. O ano bra? Makauman tayo dati store. 2 bulan ko dito. Di talo nga bulan hanggang makita. Opening to na. Kawan, opening to. Nang tumawag ka na ko, busy ak nga road. Sige. Okay. Orek latang na tumawag ka. No, Jack, di ka maoray. Siyak di tumawag. Pinagka-enrollmanin manong name. Iti tadak iti eskwela. Naka-enroll ako. Dito masadag kanyak manong name ni Sonia. Naka-enroll kan? Uy, anak mo. Maulawak. Maulawak nga. Maulawak nga. Anak ko. Ha? Anak ko. Anak ko. Sus ko. Napuka ko tipuot ko manong. Nagkarumatin. Napasamak ko. Hindi ata ko. Hindi agsublin tipuot ko manong ni mama. Mama. Napasamak. Masikog ka. Masikog ka? Kasano ko mga masikog ka? Kat siyempre, ada kinanaig mo. Sino? Abay, palubos mo. Puunay ka. Sana ka nagkurang di pa magbagakin ka. Ma, ni Rigor, di lalaki nga magimatang di Candy? Uwan ma, naadang ng relasyon. Si Moro takeng kuha ng date na. Pinainom na ti red wine. Gingga nga. Laka lang mawat, pumatay ti anak. Kasi ninungot, itantihan na ka Rigor. Gor kayo mata cellphone ko. Yan ti cellphone ko. Detoy, tawagak unattended man. Inulit-ulit ko rin adda akong dito balay, dito eskwela, ulit-ulit ang katawagan, dito nga number, ng unattended man, name sa anggon nga makontak pa, ni Rigor. Hindi maamuan man name ni Manong Chun. Gusto ko na tipungtot na. Nga kurang na langin manong name nga danugan naktikapsat ko. Basta ka dilata ni intayam. Pungunay kan. Basol mo manong. Ano ka ba kung makapatsak tagang basol gaga? Ano ko ba't basol ko? Ha? Ano man? Paano anong basol ko? Hindi ko na ni mama baka siyak tagbayad. Awan di. Naskin nga bayadam kan awan ba't ti utang ko? Nga siya tagbayad. Kastamat ka rin di papa. Pagsasayo ng aming data. Linoloko. Data ka pamati. No babaero ti ama, anak tagsagrap. No babaero ti kamsat. Kamsat tagsagrap kasta. Basol mo antakin ka. Ha? Sikamat lang taging basol. At nakadigarot maaramid ti lalaki na saan nga kayat ti babae. Ha? Binartek na kami. Abi kami niminong ka. Kanabay simurot ka. Apay nakidate ka. Imbagalagarot edin ni antikan ka. Malagip mo? History na ito ni mama. Idi adda na yung lalaki.
i-restore. Imay gimatag ni auntie. Imbaga na ken ka. Saan kang agtaltalek inikas tati klase ng lalaki gabuta playboy ko na. Tahapay manong. Kasta ka di man ti imagbagadak. Nga si kakit playboy. Katuan. Amok tila nga ti playboy gabuta playboy at. Anang aman tila nga data nga rigor nga bagbagam. Adala daw na ken ka? Awan manong. Ano tapilyo doon na? De Vera. Tagano? Di namat imbaga. Pao na yun. Nga di mo pa sigurado no, rigor de Vera nga agpay so tinagan na. Ay, hapo. No, apikit nga minta kayo nga babae, nakalisto kayo. Apik nga among nga bagareta. Amok nga baga, buta aramid ko nga rod. Naamam lang timay sangun taway. Kalpasan na. A few days, tinawagan na ka. And then, in date na ka. Pinainom na ka. Hindi ko dakan di hotel. Kasi jay. Uwan manong. Balbalaagan na kami ta. Bagbagaan na kami ta. Aping antikan, nagtungpal. Anong oran niya, sasawan tayo tan. Anong nga may babawi pa iti amin. Aldawan. Aping aldaw kuman. Inulit-ulit ko manong nemi. Nga tinawagin ng talagang amalin. Awamat nga rin tipang birokak yung kuhana. Manong nemi, hindi na malpasan ti first sem. Minsar din ko pa lang tinagbasa atane. Dakkelan ti tiyan ko manong. Nagtali na edak dito tiyanggi, kat no umay ni auntie, detat bunga, iti ka naggagam, kinaarem mo. Ngut auntie, binalagang ka iti ha ka de. Malagip mo. Saan ka basta mamatpati ka na kita kastat klase ng lalaki ka po playboy na kita ko na. Yung at napasama. Kadidimit lang ang momento kat na in love ka ken ko na. Hanggang mat nga nagtungpal. Nga, Jesus, wala ni auntie. Kasta lang orti bang mangikong ni mama. Taka iram-raman nyo pati bagay mga mangkari kita. Apay na singpat ko mati kita anak yo. Aha. Tikat pa nagpapada yung magkakasinsin. Ni mama manong name di pang kuyog no kakanyak mapanagpa-check up. Uwan manong. Ni mama, kalbasan sumagmanong malpasan ng titalo nga bulan, sila niluliwag na. Sila excited manong ni mga makakita ti apo ko. Ay, kinam ka lang kaya. Ni manong mo ti bagbagang agasawan na mailiwag ti apo ko. Yung siya ti makita ti umuna ang apo ko. Ngayon may isa nga bastarda, buno bastardo. Ma, tinapateg. Danton baby. Baby nga awan, asawa na, aganak kabalasang, diskrasyada. Hanggang balit apo ko yung naragsak ka? Naragsak ka. Siga man pa lang, tidiskrasyada nga naragsak. Naragsak ka. Ngayon, mas naragsak ka kumamanin no itong palnak ni Rigor. Kasi na kung itong palnak, anya tayo mo, baka asawa na, gaga. Ni mama, ulit-ulitan talang ti gaga. Kaya talaga gaga ka. Naging ka manong naming ngiti may isang aldaw kapulanak idin manong. Iti song pet manong John. LV, manong, kita man ito, nisureto ti pagbagam nga Rigor. Dito ang ladawan. Iso manong. Iso. Hanga Rigor tinagan na. Ano nga Roger? Ngayon ti apelyado na nga De Vera. Kasal pa nakamamam. Nagkita kami. Nagkita kami ti may sapaskin. Businessman isura. Siyempre, engineer. Magipulpula-pula ka na kliyente ka. Imbasadag ka niya.
Nakiyama mo. Sana sinulsod. Kumusta ni LB? Kananak ko naman. Baga ka. Na, dakilan ti sigug mo. Dinamag na nun siyang ama. Rigor ka no ti anagan na. Rigor di pera. Kaya tinaramid na. Injay na't nakulap na kaya nagabrasa kami. Engineer Edgardo Sebastian Jr. Siyak ni Roger de Vera. Ti ama. Ti sikog ti kapsat mo. Imbaga na? Api karot sa lusutong belang niso? Kaya tumigis isyora. Kanang ordinaryamin mo, manong. Dinanong ko. Ngam nakalisi. Nagdinanog kami. Allah! Jesus! Api nga rin awon tamam. Dinak na tamaan. Jakmat na tamaan. Aging gana-ganawa da. Katimagam ko man ang ikasarnak. Napay manong. Balin-balis ka nula yung di pasamak. Natikit mo sawan. Nasikugak met ni Daisy kapsat na. Ano? Dapat Daisy, ang kapsat lang ganagan ni Daisy nga nasikugam. Isa ko sinugong anak met Daisy nga Roger. Nakita ang katwasol mo, manong. Isi ka katingang basol ko nakita, makita, gusto, basol mo. Tado sabi ko mga sinikugan Daisy nga kapsat ni Rigor o ni Roger. Tinakkumamat kinandag na magibalsan niya ni Roger. Kapay, ibagbagagmat ka nagiti babae ti biyag ko nga kayat nga sikog na. Api palubos na. Et mo sawen. Tinarayam na nga Daisy. Ako may panahon ko nga kasawa. Manong. Saan nang pakasanaga kinirigor o no Roger? Among kani. Tsaka mo. Apay no mo. Kahit ko makasalita iso na. Kahit ko ibagagin ko na ti amin. Amunan. Gaputin bagag nga ron. Bagyan hanggang basol mo. Tsaka nukutan nga basol ko. Akin basol nga ron, basol yo. Basta nagtalag kayo karina lalaki akas kanya. Awan di basol ko kay ni Daisy. Isot imasidag kanya. Isot nang ipakita ti motibo. O rilik-likak, sumurot. Nakasagaan na ka mga ipay ti amin ko kunana. Yasin na ko matilalaki ang kid-kid. Pinagustuwa. Arig nang pagpakasi tapno. Ayatek lang. Tapno lang paragsakin. Imbaga keng ko na. Diyak kaya't nagsikog ka. O kaya't mo agtuloy-tuloy ti relasyon ta ko na. Aya't napasama. Intulok na. Masikugak ko na. Intaraya ka. Happy nga ta kami dinaskan nga madusa ti aramid jo nga playboy. Happy nga sa kami nga saskan nga madusa. Naipas nga ikon manunay mi. Babae ti anak ko. Patangaman Arnel no natnagan na. Alaman. Babae manong nemi timpas ngay ko ngaw mo na nga apo ko ni mama. Awahin manong. Tinagan na kita. Angel. Naragsakak manong gamuta dimteng ni Angel iti biyag ko. No mampay bastarda. Naragsak man ni mama manong nemi siyempre. Umunang apo ko na. Dito ti muna nga po ko. Mama, saan nga siya muna nga po ko yun? Ah, John. Ada inauna nga po ko yun. Sino? Sino kumapay, mama? No saan nga na dyan kapsat ni Rigor? Tayo nga rin nga binalas na nga Rigor.
Sakta nagabalsan na. Sinukugan nakmet. Akas tinarami di manong. Haang ko nga sinukugan. Diyak karamid. Imbaga kagawa nga diyak kahit ngagsikog. Basol na. Gusto ka basol kumayat? Ano ko makarod? Basol mo ah. Apinted mo tumagin. Alalala, sorte kayo. Tinaskit ka na ni Angel. Tiyo muna. Ay, may kadwa kaya man. May kadwa nga apo ko. Kuno mo ng apo ko keng ka. LB. Aking kama nung naming iti may isang aldaw. Adak iti store. Adamat niya Angel iti crib na. Iti adda agapo. Apo, ay. Nagadangan. Manang mo no ading. Manakot taon mo. Naggraduara ko di college. Oras siya. Naggraduara ko amat di college. Diyag katabtak. Siyak ni Daisy. Ah? Nagsapa ka na nga anak. Anak mo? Kaanakam. Anak ko. Lalaki. Matmatang. Wow, nagwapo. Anak nagam mo, what is your name? What is your name? June. June? Ricardo. Sebastian. The third. Ano ya? Ganda ka din ni manong mo? Sikap-sat ni Roger. Huwag siya. Kahit ko kumalaing mat ngipakita keng kuwana. Kay anak na. Tasap-sapul ng ti anak ko ti ama na. Gula ka tapakamok ni mama. Mama, maganda. Ay, nakaring di anak ko. Ay, nakaring di anak ko. Oh, anak ko, magano. Sineda. Ni Angel. Tiputot ni manong mo. Napututan na ka manong. Awang pa asawa ni manong mo? Awang pa eh. Abay. Dito ni Daisy. Tinasikog ni manong. Yan po ko yun. Bagbaga ng apo ko yung muna. Sumalik ka dito. Dito. Magnaha dito. May kayo. Napang ba't sinurot idang anong namikit inala ni mama ni Ricardo III. Bakit ni? Kastaon iti panangayayam na nga makaayayam mo. Kumara nga maubak mo ni Angel manong. Naman ang bulan ni Angel. Agin naman. Kadapay yung itay kailang ngay may. Iso nga may tibilin manong. Pwede ko mapailangan ng gawid na. Ni manong mo nga Roger. Uwan ma'am. Mabit lang. Mama, alaman ni cellphone ko. Unta kayo nakit at tagapapo sa ubak ni Angel. Wan, tawagan ni manong mo. Ano ti bagayo ka ni manong? Nakibaga ka. Nga doon ni Daisy. Agraman ti anak da nga. Junior? Ricardo III. Sabali man nga Junior. Makagbalintuan. Loko-loko na ito eh. Imay manong name ni Manong June. Kat siyempre, magagaran mo ta nga nangalang ng uba iti anak na. Oh my son. Aping ita kailang. Di ka makuntak. Saan ko amo nagsikog ka? Ano nga sa amuan mo? Imbaga keng ka, di ba? Wala, di ka pinabasulan. Imbaga keng kang hadyak kayat nagsikog ka. Nangorot na ba aramid ko? Imay kami nga ginam. Tapno maamuamin na desisyon mo. No akmente responsibilidad mo kung saan. Tano saan ko na nagkawit kami. Tawagam ni manong mo. Tawapan nga siya. Abi nga saan nga si LB.
timang tawag kang kuha na. Tsaka mo tinumber na nga baro. Ayaw na ya. Ted mo kang kuha na dyan number na. Tawagan na. Una siya tumawagin. Ibagam kang kuha na. Nga umay dito balay. Kaapay. Pagsasalitaan tayo. Di double wedding. Double wedding? When? No kaya't ni manong mong kasar ti kapsat ko. No kaya't ni manong mong kasar ti kapsat ko. Ikasar kami. Nagpeso, isang argang binaunak ni manong. Tako na nga nakasagana ka nung matamang ikasar kini LV. May tlagayam. Di tawagan mo ito, may tituyin. Iraman mo, di kita naganak ka na kayo. Tapos nakasta, no, madi apay madi. Sikat umay di sikat lalakyan. Wala nga ni matmanong mo takay matlalakyan para kiniading ko. Nagsasalita ta ito, isa ta pagsasayaan di lugar yo. Amo sa lugar mi, amo ka ti magam, klaveria, di ba? When? Kasta nga rod tinapasamak manong naimikat kasta o ni tiragsak ko. Iri o may ni Roger manong naimikat kasta o ni panagin inarangkop mi nga panagbibinisito no mabalingkat mabanang kami silit ko. Sa bagay mabalina manong naimi umnam nga bulanen. Ngem, umuna ka no pa lang nagkalay sa kami. Sakbay nga ulitin mi manong naimi. Naangay nga rod timakon ko na nga double wedding dito lugar mi manong naimi itinakaangayan na. Adamat mabalin, manon nemi, na Roger, ta businessman nga ron na ginaganak. Amana kat sumat nagbalin na businessman. When manon nemi, magpadpada ka mga dididesi nga saan nga natuloy, ti panagbasa na. Iso ako nada nga saan ka kanupay lang agan anak, tapos may tuloy mo ti panagbasa mi. Iti din na ni mama, manon nemi, tinagnaidan mi, kada Roger, ken gastamatan kini Angel. Dito ikong intuloy manon nemi, tinagbasa, kat nagkaraduharan kami kiniipag ko. Ipag nga. Una, tagabirat kam nga rod manong, kinimanong. Agabirat dapat nga kapsat. Manong nemi. Nandaanan ti balay, manong nemi na manong June, nga naisudag iti balay mi. Dito'y kami nga nagnaed, kinintultuloy ni Roger, manong nemi, tinegosyo na, katyak, inyo brakmat ati trabahok, una inak inradwar. Ni mama, manong nemi, ti pangas asikaso, kani Angel, di mi pala intulok, manong nemi, iri, nga agadi ni Angel. Iti makapagturpos kami, kadadan trabaho, mi ngagpadpata kani Daisy, naggandan nga nagsikog. Adan ading ni June, nadawatan ating ni Angel. Hala, babae tinaw na kanyak, sabi ko mata lalaki maten. Lalaki timo na kanyak, sabi ko mata babae maten. Sagitlo kami, kiniipag ko nga Daisy manong nemi di anak. When, pag sinsinublatin ni mama, ito'y umay mang sarungkar, sumarungkar, karigda po ko na, kanimanong June, santo umay matmanin kada kami, ay, una, tatakam nga tika balay na. Manong nemi, naragsak kami. When, nasikugan ni manong ko, isumit lang, inasawa na, tinakasigog kanyak, nga siya ti biktima, uno, tama, biktima itibales, isumit tinagbaling asawa. Kaya kung nada manong nemi, destiny, kanya-kanya lang, iti klase, ti panagtaray ti istorya. Dati nga ron, ti pagkasalita, kinagyaman naglaunay kayong ka, manong nemi, ti anos mo nga ng urnos, kalpasang nga nag-insan kayong ka, iti detalyena, kat thank you, tiglaing mo, anang ibasa ka ng tadbiyag, kat sabi ko ma, dadamat na ibatik ng adal, liwliwakin pagsaramingan ti biyag, karigilipadak na libngeg, ken nagmuya. More power to your program, anong. Tuyagyaman nga pagaya mo, LV. Thank you, Mat LV. Thank you, panangiburay, dati pagkasalitaam. Thank you, karagiti nagbuya.